An irestoryahan mo niyang puro na sana. Iya. Dahil pangani kasuba ko nagrelimog mo. Sumang kataranin ko digding mga marites. An irestoryahan na naman sana. Puro na sana Katniel. What? Tala talay din do bibarago an irestoryahan na iyan. Iyan tabi makakalipas man sana. Puro kita Katniel. Ano do sa lidahan ninduan? An irestoryahan ninduan? Ha? Bako ng Katniel. Katmon. Ayan, mapapasok pa ka mo. Ha? Tayo mga prutas. Katmon! Hulig sa ibang nakulon. So katanin ko. Habang nagkakapi-kapi ako, oh. Uyog-uyog, bigla sa naong ngumina nga. Ha? Ito pala, maistorya na nga, makamano ko diyang kikatnel. Dahil pa nga naglimugmog, hisos na bata kan nga sapak. Dahil kan manis bayaw. Turung-turungin na nindo yan, oh. Ha? Imbes na magtrabaho, may restoryahan, kahirap man ngaya kay ito ki Catherine. Binayaan ngayon eh, Daniel. Oh. Ano man nga lang magiginibuta ka iyan, baya? Ha? Jesus na pangyari. Dahil na nga mga panggatong, may restoryahan pa, tapos mamroblema, alas 12 na ngayon, no, dahil pa ngayon kita nagsapna. Ano man nga ngayon dyan, ma? Anigatong ta. Uyog-uyogon ma. Kung nagharanap ng mga paggatong, sige na sa tirismisan. Ha? Napangyari ini. Susarong naglalaba. Ha? Susarong naman naglalaba. What? Mayumage. Hasta na hapunan, sulabahan, dahil na apos. Maposan. Isus nga yamade, mari nga yamade. Makahirap ko nga, haluyon nga yung panahon suduwang kaya na magjuwa. Ano mo nga nilabot tuman? O baka, nahapunan sulabahan, buminata sulabahan. Nandagito sa agawm, ma'am, baka. Napir ka. Ika nga agawm, tumultul-tul ka agawm. Ha? Naghapon na nga ako kitrabaho sa kabasan. Una ko nga nakalaba ka. Dahil man nga agawm, ta. Nag-istoryahan nga kami ni Madi nga tungkol nga kay Katniel. Nom. Dahil pa palang kisinap na. Ano din sangat na naman nakastan ka na agum na babae. Uyog-uyogon mo bakaan. Ay, pakihuro naman tabi. Tunong-tunong nga namin dua. Tako tabi na dipisila naman. Nahirang na tabi ako duman sa mga naghihirimate. Nagdadarangaw kan manungod kan istoryang iyan. Iyo. Pati ako nadidipisilan man. Tapat ti agum ko sa ruman. Nahira ko nga ako kay Catherine Bernardo. Oh. Di ko ngayon ma-explain sa kuya ngayon. Mamamatian. Tunong-tunongin niya ako dyan. Agum ta. Paad niya ako kon. Uyog-uyogon mo an. Makairak ba niya ko ta si Idol? Ta Idol ko man iyan. Ando ang iyan. Kuni dahil na kitang gimaginibo. Kuni gibuhon ta na. Susatuyang mga trabaho. Dahil na kita kan magpa-apiktar. Uyog-uyogon mo ha. Hisos na pangyari. So iba na kulo na ba yan sa lindeng? Uyog-uyogon mo ha. Tig para problema. Sumanod kay Katniel. So problema niyang hulugan duman sa lindeng. No, miyang sa kolektor. Manay, hulog mo ngayon, manay. Ay, pasensya ka na ngayon ito. Dahil ngayon ako nakapagtrabaho ta. Nag-restauran kami kay Katniel. Uyog-uyogon mo. Mabayaran na utang mo. Ay, sos, Diyos ko. Paduman ako. Baka kang ngalab-ngalab ko digdiyo. Ang gabos joke man sana. Ay, naka. Good morning sa inyong lahat.